hapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Sa himpapawid ng DZGB, may tinig na naririnig. Si VP Henry Maceda, kanyang boses ay malakas at tapat. Uya na, programa na'y mabuo na. Ang hapot ni VP Henry, hatid ay katotohanan at pag-asa. Siya ay lalaking hindi inuumaga, puso'y malinis at tapat, mapagkatiwalaan sa asawa, sa bayan ay tunay na kaibigan. Henry Maceda, Freebie Henry Maceda, de calibre na broadcaster, kredibilidad ay tunay na dakila. Sa pagtabang malalaoman, kadoroy awardi pa. Ang hapot ni VP Henry, narito na sa DZGB ngayon na. Henry Maceda, VP Henry Maceda, tinig ng bayan, puso ng Legazpi, tunog na maasahan. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya ay lalaking hindi inuumaga, paninindigan ay hindi nababago, mapagkatiwalaan sa lahat ng bagay, sa bayan ay tunay na lider. Henry Maceda, VP Henry Maceda, de calibre na broadcaster, kredibilidad ay tunay na dakila. Sa pagtabang malalaoman, kadoroy awardi pa. Ang hapot ni VP Henry, narito na sa DZGB ngayon na. Henry Maceda, VP Henry Maceda, tinig ng bayan, puso ng Legazpi, tunog na maasahan. Balik kita mga tugang sa programa. Inipanapot sa DCGB, day pong personalan si Henry M. Tagahapot na. Mga kahapotan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan, mga kasimbagan na ang katuyuhan, malinawan ang sarong isyo dapat masolusyonan. Ini po mga tugang ang hapot sa DCGB Radio. Ngunyan tabing aga, naghahanap ka mo mga tugang kieskwilahan na barato sana? Naghanap ka mo kieskwilahan na barato sana, pero mga tugang dekalidad, asin, igwa ka mo ki pwedeng dumanan na trabaho pagkatapos na ka mo maggraduar. Aram mo ngunyan na mga panahon, bako naman sa kung mas kang eskwelahan nagtapos, ang ngunyan importante, may diploma ka. Pagkatapos may diploma ka, igwa kang oportunidad na makatrabaho. Yan. Dakulon tabi mga tugang ang nag-excel sa iba-ibang mga trabaho na hali sa mga eskwelahan na bako man sa mga arugan eskwelahan na darakulaon nun baga daman sa Manila na may darakulaon ng mga pangaran. Pero une, mga tugang, sarang oportunidad na kita pwedeng maka-eskwela asin magkaigwanin diploma. Ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated, iga po mga tugang sinagipig-offer na 3-year diploma courses. Ang nakaso attention ko di kita, free tuition with allowance. Aber daw, aramon ta daw ini. Ano ining free tuition with allowance na ini? Batang kwarto pala niyan sa ISIL, mga magayunununo na. Napaduman ako kan sarong aldaw, ta nag-meeting kami sa Albay Renewable Energy Group.
magayuno sa nalogang kong gari conference room. Yaw digdi mga tugang si Sir Jansen Gonzales, SLTCFI Marketing Director. Sir Jansen, magandang umaga po. Welcome sa DCGB. Hello po, good morning Sir Henry. Ayan, sa Gabos po, good morning. Luzon, Visayas at Mindanao, syempre. Wow, syempre. Opo. Buong mundo nakanta baingon yan sa tuya taming Yes programa. po. Sige daw tabi, Sir Jansen. Inutong ko na, bago sa isasabi mo dyan, sa imong kung ano, inutong ko na muna ini na nakakuha ka attention ko, free tuition fee with allowance sa SL. Ano po ini? Okay. Si SL po, may dalawang ano po tayo, mayroong TESDA courses and then Opo. may CHED courses. Okay. Actually, yung CHED courses natin, nag-start na po nung June 22 ang klase. And then itong TESDA courses naman natin, magsisimula ngayong August. Opo. Ayan. Opo. Kaya, yun nga, free tuition with allowance. Kaya, sa panahon kasi ngayon, Sir Henry, ang pinag-uusapan skills. Hindi ito patasan. Yun Totoo po. talaga, skills ang importante. Opo, Kasi, skills ang pinakamas importante ngayon para at least trabaho yung naghihintay. Kaya Okay. naglaan ang gobyerno ng budget para dito na para mabigyan at matutukan itong mga estudyante na ma-develop yung skills na ang trabaho andyan naghihintay. Iyon, opo. Paano po ini na free tuition fee with allowance tabi, Sir Jansen? Okay. Paano ito magkaabilan ng mga estudyante? Although nagpuuna sa klase pa lang kaniba, pero this is a good one for us na sa mga nagpaplano pang mag-eskwela, baka magkaigwang chance po makalawag sa SL. Yes po. Yeah, okay. Itong TESDA courses po natin, iba kasi ang semester ng TESDA ay sa see. CHED. Iba? Yes po. Okay, Iba. okay. Anong semester po ninyo? Ngayon po, magsasimula pa lang ang first semester ni TESDA ngayong August. Okay. Ayan. Oo. Target natin is August 24. Trimester ba sila, Sir Jansen? Hindi. Hindi. 2 semester. 2 sem din. Yes Okay. po. Sige po, go ahead. Ayan. please. Ang offer natin sa Southern Luzon Technological College is mayroon tayong travel and tours operation. Ayan. Diploma That is, in travel Yes, and 3-year tours diploma. operation? Yes Wow, po, 3-year okay. diploma. Okay. Na kung saan you need to study about the planning, tour planning, guiding, travel agency operations, and then mostly ang magiging trabaho natin doon is tour guiding. Yan, Ayan. oo. Travel and tour coordinator, so coordination. Yan po. Oo. And maliban po dyan sa 3-year diploma and travel and tours operation, mayroon din po tayong 3-year diploma in hospitality technology. Okay. Na kung saan, ang pag-aralan naman natin is about food preparation, Aha. cooking, ayan, food and beverage, ayan, housekeeping operation, front office operation. Okay. Kaya, Oo. ang magiging trabaho naman natin dito is mostly hotel and staff, front office, ayan. Kaya, itong mga course na ino-offer natin, in demand po siya pagdating correct. sa trabaho. Nadangog ko po ini sa mga international community tabi, Sir Jansen. Okay. Sige po, go ahead please. And then aside from that, mayroon din tayong 3-year diploma in cybersecurity technology na kung saan uso na ngayon mostly scammers Iyon ba ka? online. Yes. Oo, tama. Kaya dapat ma-resolbaran natin itong mga problema. Ang daming nangyayari. Oo, Kaya oo. nag-offer din po si TESDA ng 3-year diploma cybersecurity and technology na kung saan yung pag-aaralan natin dito is cybersecurity fundamentals, computer and network security, ethical thinking concepts, network administration. Wow. Na kung saan ang magiging trabaho natin dito is security policies and problems, career, IT support specialist. Yan ngayon ang mas in demand In demand yan ngayon? Yes Buong po. mundo pati yan, Opo, buong Oo, mundo. in demand yan, Okay. Okay. Network support staff and cybersecurity support staffs. Yun po yung mostly mga trabaho na makapapasokan ng cybersecurity technology natin. Ayan. Okay. And then aside from that, mayroon din tayong 3-year diploma in software technology. Okay. Na kung saan yung pag-aaralan din po dito is yung programming, Oo. with developing mobile app development. Ayan. And mostly yung magiging trabaho is junior software developer and web developer. Ayun. Okay. Kaya ito pong mga course na ino-offer natin ngayon, free siya, walang babayaran kahit ni 5 hanggang makagraduate sila Iyan. ng 3 taon. Yes. Ito po, on the way na po ito, ano? Yes po. Ongoing Opo, to. ongoing. Oh. Actually, nag-start na po tayo, Sir Henry. Mayroon na tayong ongoing second year college. Opo. Ayan, yung iba going to 3rd year. Wow, oho. Ayan, oho. kaya next year mayroon na tayong graduating din nito. And then yung last year din po natin,
second year na rin ngayon. Ayun, Ayun, okay. kaya- So 3 years silang mag-aaral. Yes po. The best yan, ha? Ang Okay. kagandahan po, Sir Henry, dito, kasi bago ka makagraduate ng 3 taon, Opo. makaka-receive ka rin po ng 6 na NC. NC? NC2? Yes, NC2? opo. Guwa, ha? Talaga, ha? Every Automatic semester, yan, ha? yes po. Automatic. Every semester, mayroon silang NC na marireceive po. Wow. Kaya may assessment sila, end Oo. of semester may assessment po sila. Yes. Ano pang advantage pag may NC2 ka o NC ka? Okay. Actually, ito, ibig sabihin you are a skilled person. Yan. Ah. At saka hindi lang ito sa Pilipinas recognized, di ba? Yes po. Buong mundo to. Yes, mag-abroad ka, kailangan mo muna, mayroon kang May ipipresent. certificate, Yes national po. certification. Opo. Okay. Okay, so maganda yan, ha? So ngayon, sir, may chance pa ba yung iba na pwedeng maka-enroll sa ganitong programa? Yes po. Actually, may ongoing po tayo. Punta lang po sa school. Kasi ang process po natin, syempre dapat magiging align po yung skills mo doon sa course na ititake. Opo. Kaya mayroon tayong interview and then mayroon tayong conduct na examination. Ay, maganda yan. Opo. I-assist mo ng estudyante. Yes po. Kung And- saan ka pwede dito sa mga courses offering na to. Yes po. Ayun. Para at least, kasi iniiwasan din po natin, Sir Henry, na dapat huwag titigil Totoo. sa pag-aaral. Yung Kasi manang sayang. ano, Tabaka magpundo. Yes, kasi ang Flight budget tuition po, baga ini. oo, Oo. ang budget na nakalaan para sa kanila is naka-reserve na yun hanggang makagraduate. Halimbawa, Ay, nag-stop wow. siya. Di 3 years Yes talagang po. may pundo ka Opo. sali sa gobyerno. Oo. Pag Okay. halimbawa, tumigil, hindi na pwedeng i-replace o ibigay sa iba. So masasayang yun. Yes po, masasayang. Naka-stack yun. Opo. Okay. Kaya dapat desidido, number 1, desidido din po. And then yung qualification po natin, Yes, Sir go ahead, sir. Henry, Go ahead, sir. dapat ay itong graduate ng ALS na going to college, pwede po mag-avail nito. Yan, okay. Yung old curriculum natin before, nag-graduate ng 4th year high school dati. Ngayon, pwede din po sila mag-avail nito. Basta Yeah. may present po yung card. Oo. And then ito yung mga nag-aral po ng college na, second year college, tumigil. Oo. And then gusto mag-avail nito, pwede. Ang bawal lang po dito natin is yung graduate na ng 4th year college. Ayun. So may dati ka ng diploma. Yes, bawal na po. Okay. Okay. Oo. Yung may asawa, sir. Johnson, Pwede. Wala pong problema. Basta may assurance na tatapusin mo Yes yan. po. Hindi, hindi pwedeng tumigil yan. Yan. Basta yung decidido. boyfriend o girlfriend, pwede. Pwede. Pwedeng pwede. Pwede ka yung may asawa. Yes po. So, importante, makakuha mo yung minimum qualifications po na yun na sinasabi Yes ninyo. po. Okay. Sige po, Sir Jansen. Actually, may mga walk-in din po tayo. Punta po kayo ng school. Open ang school ng Monday to Saturday from 8 a.m. to 5 p.m. Ayan po. Open ang school. And then, ang pinaka mas maganda nito, Sir Henry, kasi half day lang ang schedule of classes. Okay. Okay. Yung buong 3 semesters na yon, Yes half po. day lang sila. Opo. Ang morning schedule natin is 7 to 12. Okay. And then for afternoon schedule naman po is 1 to 5. And panggabi po, 5 to 9. Ay, wow. So may chance, may pwede pala silang magtrabaho. Yes po. Kung may work sila o kung mga part-time job sila. Opo, pwede. Yan. Kaya Okay. yan lang po, dapat sa mga desidido po, dapat pumunta na po tayo sa school kasi itong slots natin, medyo madali na po mapuno. Yeah, okay, okay. Mga, sige, paspas na po kayo, pwede pong pumunta doon. Basta, i-check yung minimum na qualifications, may interview, may assessment, kung saan kayo pwede. Yes po. Ako nga ni Sir Jansen, medyo nagabasol ako. Takang panahon, may wala man kayong mga araw Yes, oo. Inabutan kong typewriter, So manual. Manual na tayo. Di pa ako nag-abot kay computer. Kaya di akong inabutan na computer Ay ko akong naabot gari black in basta. Patapos na ka may computer na. And then sobra din hirap sa nung unang panahon kasi Yeah. ang scholarship wala Correct, talaga. wala talaga. Need Pero mo may talaga daming mag-tuition. ino-offer ng gobyerno, Yes po. And then ito po direct po yung slots natin from TESDA. Kaya ibig sabihin legit po ito. Yeah, Hindi tayo pwedeng magpapalabas po na walang slots na nakaabang. Kaya legit po ito sa mga nanonood po. Legit po itong scholarship po natin. Open po ang door ni SL to visit para sa mga katanungan. Yeah. In fact, may naka-enroll na nga di ba? May advance na naka-enroll. Yes po, mayroon na po. Mayroon naka-advance na nag-aaral na ngayon. So aside from this offering po, ano pang ibang mga
good news ngayon, Sir Jansen, from SL. Baka mayroon pa po. Ayan. Sa mga 4-year course natin din po is siyempre open pa rin aside from that for the 3-year diploma. And then doon naman po sa 4-year course natin, pwede tayong mag-enroll this coming semester. Ayan, start po kami by October kasi on time kami nag-start June I see. 22 kaya Okay. end of semester namin for 4-year course under CHED courses is this coming October. Kaya so gusto din po mag-enroll for the degree course, punta po tayo sa school Yeah. and then ang schedule natin is same din po Sir Henry. Apo. For morning 7 to 12, afternoon 1 to 5, and panggabi 5 to 9. And so mga gusto pong mag-apply for a part-time job, yan, kami din po yung nag-endorse sa Mang Inasal. Wow! Ayan. Ay, gusto magtrabaho dyan sa mga Yes inasal. po. Kasi ang sarap ng chicken. Oo. Kaya medyo marami-rami ang slots namin ngayon, Sir Henry. Kasi lahat namang inasal, not only in Albay lang po, kasabay Apo. pati sa Sorsogon, mayroon Okay. din po tayo. Wow. Ang mangyayari po, mag-a-apply po sila sa school. Ayan. Depende sa schedule of classes kung ano yung vacant nila, yan ang time nila to work in Wow. Mang So, ibig Inasal. sabihin, Sir Jansen pala, maski habang nag-eskwela ka sa SL, pwede kang magtrabaho. Yes, and May then- tsansa kang magkaigwaki income. Yes Salamat po. sa management kang Mang Oo. Inasal, ha? Yes po. Same pong Thank you so branches much, yan. Ma'am Legazpi, Ana Marie. Albay. Yan, kay Ma'am Ana Marie. Kung nga, kay Ma'am Ana Marie, Legazpi Albay po yan at saka sa Sorsogon area. Yes po, lahat po dito, SM, Pacific Oo. Mall, lahat ng mga Marayon, inasal. Mama Ana Marie. Sarang order lang po sa ko na almosolve. Oh, yun. Thank you so much kay Ma'am Ana Marie Onhopo po. Kausap ko kahapon si Ma'am Ana Marie, hindi ko din niya namin. Pero thank you ha. This is an opportunity for for all deserving students na kapos sa pamasahe. Yes po. Kapos nga sa pagkaon-kaon, etc. At least may chance sindang magkaigwaki sa diring income. Yes, Magayon mayroon nun po. iyan. Oo. Sinda po, how many hours po sindang magtrabaho sa Mang Inasal? Open po yung Open part-timer sila. natin. Yes po. Very Kaya good. mostly yung salary nila per month is nag-aabot ng 12,000 to Yeah. 13,000. Kaya medyo Oo. malaki-laki din. Yes. And then ito, plano din po ito ng school president namin kasi Oo. alam naman natin si Ma'am Rose is willing to help talaga. Yeah. Yan ang nasa puso ni Ma'am Rose. Hello po pala, good morning kay Ma'am Rose, the school Oo. president and CEO po ng Southern Luzon Technological College. Oo. Ayan. Thank you, Ma'am Rose, ha, Nanonood sa din sa atin ngayon. possible endorsement sana. Oo. May nomination pala, nomination. Oo. Okay. Alright, now, sa SL po, nakasunod ka mo sa, so ano yung tapapod ka, Sir Jensen, yung school year, Yes po. na sinusundan din ngayon ng ibang kolehiyo, Yes po. So, adjustment ng school Adjustment. year. Kasi Ayun. babalik na po Okay. tayo sa dati po. Okay. So, sa gusto pong makipag-ugnayan, saan pong pwedeng pumunta? Or may contact po ba kayo? Cellphone number? Yan o po. email address? Facebook page po, Sir Jansen? Okay. Pwede po mag-message po sa page po ni Southern Luzon Technological College. And then aside from that, pwede po kayo mag-contact po sa 0995-111-4651. Actually po, nakapost din po na yung Yeah. advertisement natin Oo. sa page po ng DCGB. Okay? Kaya yun po. And syempre, hindi lang po SL mainly Gaspi. Yeah. Mayroon din po tayo, Sir Henry, SL Piodoran. And then mayroon din po tayo SL Pilar. And Yeah. then for the SL Pilar naman po, diretso Yes, ko na, go Sir ahead, Henry. please. Go Ano? ahead, go ahead. Mayroon tayong 3-year diploma in software development technology na kung saan open din po for free tuition with allowance. Pilar yun, ha? Yes po, for Pilar. Sa mga taga-Pilar dyan, Ayan. mga kataraning pong mga munisipyo. Go ahead po, Yes Sir po. Jansen. Mayroon din po tayo doon, 3-year diploma in culinary arts technology na kung saan basics in advanced cooking, ayan, mayroon tayo food preparation, baking and pastry, food safety, sanitation. Kaya mayroon tayo kung gusto mo maging chef sa isang restaurant, Yan. you have to take this course. Kaya mas malaking tulong. And then Oo. aside from that, mayroon din po tayo for SL Pilar, Opo. Piodoran, ayan, mayroon din po. Piodoran, ha? Oh, yes po, mayroon din po tayo for SL Piodoran. Mayroon tayong 3-year diploma in hospitality supervision and administration technology. Opo. Ayan. Kung gusto mo maging maging hotel restaurant supervisor, front office supervisor, you have to take this course. Oo. Kasi yung supervision ang pag-aaralan din po natin. Ayun. Kaya wag na po tayong magdadalawang isip. Opo. Ito po legit at saka full scholar po siya. Kahit Yeah. 5 wala kayong babayaran. Yun. Tandaan po yan, mga parent ha, buda mga estudyante tabi. Pagkakataon ini, sabantalon tayo ni po para sa sendong mga futuro. Okay. Sir Jansen, nata po tarapas SLTC fayan sa indang piliyon. Okay. Why Sa- choose
SLTCFI. Okay? Si SLTCFI kasi aside from that, keep your dreams alive and nakatutok po kami sa skills. Okay, hindi natin kailangan pataasan ng grado, Oho. kundi dapat i-develop natin attitude ang pinakamas Yeah. importante sa Yeah. panahon ngayon. Totoo. Oo. Tandaan po natin ang pag-uugali, Yeah. mas madali tayo maturuan kung nakikinig po tayo. Yeah. Totoo, Kaya sir. si SL is to develop, is 3-in-1 school si SL. Na kung saan, nandyan na po yung school, training center po kami ni TESDA. Okay, aside from that, employment. Kaya bago po makagraduate sa school, mayroon tayong job fair. Yan. Yun ang tinatawag Oo. natin na walang tambay sa albay. Every year Yes. po yun ginagawa ni SL. Yeah. Ibig sabihin, hindi lang sa school, isa din dapat sa mga ginagawa ng school is to help makahanap ng trabaho. Tulungan natin sila. Kasi Yeah. mas ang school ang nakakakilala ng performance or attitude ng isang estudyante. Yes, Ayun. totoo po yan. So, at least, habang nag-eskwela, so naghahanap na po kitrabaho para sa mga estudyante. Yes po. Bako lang kamo mga professors, mga instructors na ngaya, pagturo lang ang Yes. school, kundi pigmamatch pa kung sa mga mga opisina, Yes. pwedeng maduman ang mga estudyante. Opo. Kaya nag-i-invite tayo ng mga company to hire our Oo. graduates. Kaya si Ma'am Rose din nagugurang Opo. Din nagugurang si Ma'am Rose, pero may pinming baby face. Actually, si Ma'am Rose po is talagang tigbi-bless man ni Lord. Yeah, Kasi yeah. number one po, nasa heart po niya is to help. Totoo, Oo, totoo. sa mga totoo. estudyante. Not only the student, kasi ang daming pamilya ang natutulungan. Yeah. Yes po. Nakaka-uplift baga kay his spirit ang ang pagtabang Opo. na arugan sa mga kababayan ta. Opo. Sir Jansen, baka may gusto ko patabig ng dag. Go ahead. Ayan po. Sa lahat po ng mga nanonood, okay, pag may mga concern po regarding sa school, pwede po tayo pumunta. Open po yung door ni SL to help and to guide para sa inyo. Kaya sa mga estudyante po na gustong makapagtapos ng pag-aaral, ayan, lalong-lalo na yung naghihirap talagang tios sa buhay, you have to visit sa SL po. Okay, open po sa lahat na gustong mag-aral. Sa lahat po na may pangarap, punta po kayo sa SL. Ayun. Yes. Thank you, Sir Jansen. Mabuhay pang SL. Regards kay Ma'am Hanelet. Ayan po, thank you so much din po kay Ma'am Let nanonood ngayon. And syempre po Ma'am dyan, Hanelet, to my SL family, maraming salamat. Ayan po. Wala po ako sa SL kung hindi dahil din kay Ma'am Rose. Totoo. Diyan ka Ayan. nag-eskwela, Sir Jansen, Diyan din po ako graduate. Hanggang ngayon niya ang katalaga. Yes po. Oo. Diyan, naging janitor po ako dyan. Mga homegrown ka mo, 2000. Yes ng po. mga Halos kanisel. empleyado po na SL, graduate sa SL po. Iya. Oo. Ayan. Kaya magayon na nagiging practice nindo diyan sa SL. Oo. Okay, regards kay Ma'am Rose, Marie Ray, Quinto Ray, at saka kay Ma'am Hanelet Soreda Bertis. Yeah. May gusto ko pang kumusong tabi, Sir Jansen. Okay lang naman po. Maraming salamat po sa lahat Oo. naman nagtitiwala sa SL. Maraming salamat. Apo. Thank you so much. Mga tugang Jansen Gonzales, SLTCFI Marketing Director. Until next time, tabi, sir. Chat Thank ka you lang so o balik ka lang dito. Yes, You're po. always welcome. Thank you so much, Sir Henry. And then, syempre, lagi akong nakasubaybay sa mga programa ni Sir Henry. Syempre, maaga pa na sa DCGB. Thank you so much, Sir Henry, sa Yeah. time. And sa lahat po, God bless us all. Sa DCGB po, maraming salamat. Thank you so much. Yan po ang sa tuya, mga tugang na bisita. Ngunyan tabing pagkaaga, ingat po pabalik, Sir Jansen sa SL. O maray man ang panon, di man mauran mo yan. Yan sa tabi sa tuyang bisita. Matagal ko na itong kilala, si Sir Jansen Gonzales. Kaya ano yan, mas kising ko nahilingi, filming naka-smile. Tamang-tama siya bilang marketing director. Thank you, Sir Jansen. Bye-bye po. Alright. Sige, mga tugang alas 8:05. Oras po sa Pilipinas, asin po mga tugang sa DCGB. Aramon tadawan mga dagdag na report, hali po dyan sa luwas, kay ba mga tugang ang Mega Force Patrol. Nasa linya, Buena Manong Bareta. In the morning, ang PSA Bicol, Piglinaw, nabako sila nagibok ang listahan kan mga beneficiaryo kang uplift program kan DSWD. Sisaya naglista. Pagmata mo pagkaaga, Pagmata mo pagkaaga, buksan mo na tapos kasi siya naglista. ang konsuelo. Angel Mostasa, good morning. I-detalye mo. Angel? Angel? Nawala na si Angel? Seda siya, andi Oho, babalikan natin mamaya si Angel lang. Okay, doon tayo kay Karen.
Mga tugang sa dagrag na report. Henry Mesa Grand opening kan exhibit kan Justice kan Legazpi dai malalabos daw sa aga. Oh, ano nangyari daw? Karen, i-detalye mo. Karen? Wala si Karen. Balikan ta si Angel. Para pala kaya. Balikan ta mga tugang si Angel. Angel! Sisay man nga na nag-ayos kang listahan kan mga beneficiaryo kang uplift. Ipaliwanag mo nga. Go ahead. Yes, VP Henry, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sabi kan PSA VP, narealisar na ngayon yan kan mga tao kung ano ang importansya kan tamang pagsimbag sa mga survey na tigokondukta kan PSA. Agad VP Henry, bako man ang Philippine Six Authority Bicol ang nagpili kan mga beneficiaryo kang Unified Package for Livelihood Industry, Food and Transport o uplift program, kundi itong resulta VP Henry kan Community-Based Monitoring Survey o CBMS, ang tigbasehan VP Henry kan DepDev, tanganing makabilog min sarong methodology, tanganing ma-identify sa mga beneficiaryo kan nasabing programa na iyo manapigbasihan kan Department of Social Welfare and Development. VP Henry, ang paglilinaw ni PSA Bicol Regional Director Engineer Cynthia Perdiz matapos ang mga komento sa social media at na mga nagbibisita sa indang opisina na ipigbabasol sa inda kung nataday nga kami kay bahan duman sa natawanin bulan-bulan na tig 2,000 pesos na ayuda sa sa Disyembre hali sa gobyerno. Sikun kay Perdiz VP Henry, ngunit nasabutan na kantawo at sinarealize ang importansya kan CDMS na dahil dapat pagbasang-basangon ang mga simbag, digdi dahil sa ang resulta kay ni anday man pagbabasehan sa nasano asin polisiya, kundi ini ang basehan kan mga programang i-implementar. Sinabi VP Henry ni Perdiz na naging basihan ang CBMS dahil sa mga eksisido kay ning indicators, kaibahan na ang poverty characteristic, proxy indicators kan pagtios kung kaya nakapagbilog man ang Department of Economy, Planning and Development o DepDev niyong methodologies na pigagamit para ma-identify ang mga beneficiaryo. Dengugon na tabi VP Henry ang paliwanag ni Engineer Perdiz. But we want it to be clear, no, na bako po si PSA ang nag-identify kang beneficiaries. So we just provided the list, no, para duman sa uplift, igwa kita iba yung bottom 30%, yung pinakamahihirap, yun yung nasa 4 which they identify kang DSWD. Now, duman sa below the poverty threshold, nagpili ulit sinda ki 25% na arani, no? Karani duman sa poverty threshold na kung may mangyaring mga shocks or calamities, mga uncertainties, ang tendency ka itong 25% na ito mababa sa poverty. O, kaya ining uplift, iyo iyan, so ginipulit kang government para ma-address na itong effect kang inflation due to the crisis sa Middle East dahil nagtaraasan ng presyo, apektado ining mga households or families na ini, kaya nag-isip ulit ang gobyerno na magtao ka ining uplift. Yun, nag-identify ulit sila ni mga beneficiary. So, yun po sana ang mag-clear sa publiko na makupo kami ang nagpili. But naging basihan po ang community-based monitoring system kasi po duman sa tuyang CBMS, dakul po duman ng indicators na magpahiling kang poverty characteristics or proxy indicators kang pagtios, no? So, ito naging basihan. But it's the Department of Economy Planning and Development na nag-generate kang proxy means test, no? So, it's a methodology na sa DepDev din, and by doing that, they were able to identify the beneficiaries for the uplift. Di siya nagpinalisar kang listahan. Ang paliwanag VP ni RD Perdiz, DepDev, ang nag-identify kan mga beneficiaryo, qualify man yan VP Henry kan DSWD. Bako sabi ni Ma'am Hanilet, nga ito, Ma'am Jeanette,
Ang Apo. qualification ka, number 1, natandaan ko, ang dapat ng sarong persona, ang sweldo, dahil magbaba sa 20,000. Iyan VP Henry, ang kwalifikasyon kay itong mga beneficiaryo dahil ang taan SSS VP Henry, igwa man sinda ki beneficiaryo na pigtao duman sa DSWD na ito ang qualification. Anong binasyan daw kan DSWD? Yan VP Henry. Ito nga ni VP Henry, so ano, ito nga ni po na resulta ka na CBMS. Ining community-based monitoring survey. Kasi igwa yan Ako VP kaya, Henry na may tulong gusto ako sa talagang beneficiaryo. dakol na ihapot. Dakol ang kamid, dahil man nakareceive ki notification sa portal o sa kung sa email, na siya makaka-receive ki dos mail. Tayo, baga naman pig-applyan, sabi ni Ma'am Janet, Ako, di ba? dayan VP Henry tiga-apply yan. Automatic, ipada-inform ka, igwa kang dos mail. Sige daw. Baka mga saga o next time, taon-going man iyan, di ba? Uplift na. Apo. Kauron do sa DSW, kung pinanuninda ito, tayo ki, Okay, mo, Vicky. sabi kang SSS, baka ba sila nag-determine, sila mas nag-release, di ba? Baka ba sila nag-determinar kan beneficiary? Yes, VP. Sa indaman sana, na pig-release, or sa ipadara kan DSW, ano mention ni Madam Janet, DSWD. Sulista. Di ba? Kasi VP Henry, may rekomendasyon itong SSS VP Henry, nagkataon talaga nilistan kaya itong mga ang sweldo day malangkaw sa 20,000. Oh, basta nga yan, 19,995. Qualified ka? Yes po. Oh. Kada ko na kung hinarap po, dahil man niya kami naka-receive eh. Kasabay ako dyan, VP Henry. Oh, yan eh. Diba, kung sabi, hanggang no rin iyan. Hanggang Desyembre yan, VP Henry. O, hanggang December ba? Ayero na kita mag-apot. Pwede. Guminato lamang sa alunan ko naman. Hanggang December. Pwede Baka na, VP sa Henry. kadakulan kaya kan ma-receive kan. Baka dahil pa man ngunyan. Tadakulon man. David Henry, tanagpuno siya kan bulan ni na Hulyo. Sa yan Desyembre, VP Henry. Kung pag so nakareceive kan Hulyo, bulan-bulan na si VP Henry Ay! makareceive ng tig 2,000 Pirang bulan na yan? Pirang bulan? Basta VP, kung Hulyo, sa Desyembre na yan. Bulan-bulan 2,000? Oo, mga O, sig? 12,000 man VP Henry ang matitipon. Oh, naman. yan eh. Maray na baga pang bakal kigatas. Pambakal Sige, kidaya Henry, per, di ba? Oh. Mm-mm. Sige daw, duman na doon DSWD kang kung nengon niyang kayahon sa aga daw. Ano sa aga? Friday? Friday. Kung Balo- VP Henry, Monday. Oh, kundi Monday, Tuesday. Biyo, palugod. Karoon na daw Ano sinda. makauron? Pinano ninda yan ta? Pigli na baga ni Ma'am Janet sa to sa interview. Ako mismo nag-interview. Di ba na daiman nga ya, I mean, nag-identify sinda, bako manso. Bako man DSSS, DSWD. So basis ninda, hali sa PSA. Tama? Nawara man ang may missing link man ang duman sa follow-up. Dapat ang kinauran sa DSWD 2 weeks ago pa. Okay? O sige, i-follow up mo. Ang tanganing magkaigwa ka. Okay lang, VP Henry. Okay. Day. So, yan, VP Para sa Henry. gabos yan, kasi kung yan eh, parte ang contribution ta sa SSS, di ba? Tang funding kan, di ba, from SSS? Aday, VP, ang funding kan VP Henry, national government. National government. O, ngunyan. Ano lang kan VP Henry, dahil lang tabi mga nag-release? na pigigibo. Ni SSS, di ba? David, ikaw Sisa. kayan VP Henry listahan man hali sa SSS. Kumbaga, rekomendasyon kan SSS na ini nga mga membro na dahil nga nagsobra ngayon sa 20,000 pesos na sweldo, Oo. magiging kaibanan, duman Oo. niya sa beneficiaryo kan uplift. Yun Ito saan sa ma-release? paliwanag. Nag-release? Ang DSWD? nag-release VP Henry, DSWD, through duman po VP Henry sa mga cash card, bangko, na ipigtaw duman sa SSS, na ito duman mag-aagi sa kwarta. Anyan. Kay po antang makaroon ang SSS and DSWD talaga. Kay po an. Tapos nga na ako libong. Di ka man panugin nag-aaram. Kaya libong ka. Oh. Pero actually, bang buda, nalibong nga ni so iba, mas baka masabot ang gimari ka nagdadangungon yan. Dako lang qualified yan, Angel, di ba?
O VP Henry. Kung ang sundo mo 20,000 below, dakulon, tabi. Oh, di ba? Okay. Regular employee yan, ha? Di ba? Yes po. Okay, sige. So, sa lado VP Henry kan PSA, bako sindaan pagbabasulon, kasi the VP Henry, nagkondukta man sa ka-survey, kaya ang pangapunan ninda, kung may mga survey ngayon pigibo dyan sa inyong lugar, magpartisipar asin itaw ang tamang datos na kinakailangan. Dumaan na kita kay Director Laurio, Candice WD. Dumaan na kita, yo. Sige. So, yan VP Henry, ang mga storya pa, halit sa luwas, sa kan PYZ Enterprises, sa Barangay Orosite, Legazpi City, Azo Mustaga, District, Cavite. Salamat, Angel, sa report. Hello, good morning. VP, good morning. Good morning. Tamang-tama sabi, nabanggit mo yan actually. Oo. Ang sabi ka ng SSS, so below 20,000 ang sweldo. Iyo baga, Dahil sabi nila nabanggit, so below 20,000 ang pension. ay girdo man ang, day man ang kasabay, amigo. Day kasambay, sweldo salary ang basihan. Salary bracket. Then nari ako na narilibong eh. So social pension, day kasabay. So may pension na below 20. Kung ikaw may trabaho, tapos below 20,000 kay riba ka. Oo. Pero kung ikaw pensioner, dahil kang ibang tiga-asahan, pero kababaon ang Pension mo, correct. kay riba. So, garon na ako yung mga pensioner bagatan SSS na kababaon ang pensyon, garon na rin ginawan. Tama, kabay sa na daw, magtagaw ang tabay ka, tabak ka maligawan ko. Iapot ko daw sa DSWD kung nata sa mga pensioners, lalo na kay riba. Pag pensioner kasi, dahil ka kay riba sa, halimbawa sa mga additional na benefits kan seniors. Oo. Kasi ang rason, may pension ka. Yes. Pero dahil yung napibihiling, so bracket kan pension mo. Iyo, tama. Ka ng sosyedad ka. Tama, mananggad. Tama. Magsala, VP, sunod katanggap sa supad, Oo. sa AIX, Oh, yeah. sa 40s. Yeah. Basta kung kamar rin si Beninda. Okay. Nakulong na di ang pensioner sa SSS na ang pension ka mga 4,000, 5,000 per month. Opo, okay. Nasa kapigilingawan yan. Okay. Yung ba dyan maglibong ako eh. Considering na kita, sigapod ka ng Ayuda Republic ng Pilipinas. Yeah. Pwede. Diba? Baka tabi pwede maihapot lamang yan. Iapot at pag nakaroon ni Angel Sudis WD, saron sa hepot ko tabi, migo. Ha? Saron sa hepot ko yan. Pagkakala ko na bagay yan sa mga pensioners ka Yeah. SSS. Oh. Bako lang ang pati so tubagan sa kwan. Pintigasahan na iba. Bako lang yan so regular na pensioner, pati so utong social pensioner. Di ba? Dako lang tabang pa yan. Oo. Itong, maray kong makapasapan niya ako na itong universal social pension, at least kay riba na labos. Yeah. Diba? Pero isipin mo, VP, ining regular pensioner, pirang taon mong tighulugan iyan. Yeah. Tama. Samantalang itong nagre-receive kan social pension na dahil kay riba sa regular pension, dahil hulog ito. So dapat hinimong tabi nila ang fasay na yan. Oo. Mapakaray man lamang. Oo. Okay. May sarap pa tabi ako may gusto i-discuss ko pa. Opo. Oo. Siguro nahiling naman sa Facebook, itong mga litrado kang basura sa Paranaque River. Iyo baga, so din naman ni Presidente. Nakabalanibong tabi ito sa bilog na mundo, sa press. Oo. Ano daw sabi ang pigigibo ng gobyerno nganing mabawasan yan? Iyan. Ang nahilig kong sala kaya o kulang is ang pigigibo ng gobyerno more on reactive Yeah. after the fact. Ang dapat siguro tabi, bago ka mag-generate sa basura, mag-ibuhan ang remedyo. Oo. Okay. Ako sa nahihiling ko dito na rason, ang tingi mentality kan Pilipino. Yeah. Araliw na kutaan ng mga kwanaan, mga sachet.
shampoo. talagang sisigil ko ang gobyerno, number one, ibawal nindaan sa shay. Sa Igwa- gabus na tindahan. Oo. Igwa kaya migo ki batas, nalingawan ko sa term na nalingawan ko production something. Anong batas gali ito, Pading Mar? So, libawa nga pare, manufacturer ka nga ki shampoo. Kumpira sa linuwas mo nga 250,000 nga na arog kay ning sachet. Ito dapat may paagi para i-recover mo dapat, ibalik mo dapat ito sa kwan mo. Ipa-recollect mo dapat giraray. May batas ka ni. Nalingawan ko lang. Di mo nagigibo? Eh, public, makadalong gibo nito. Di mo nagibo? Kung talagang sisigil ang gobyerno, ibawal na gabos ang production hanggang sales ng sachet. Marason sila. Paano nga suday kayang bumakal kida-kuda? Magkaag gabos na barangay, magkagitingi center. Yeah, gari refilling station. Ade. Itong tingi center, ito ang mabakalkan. Sudara ko ng packages, ititingi ninda sa barangay, magdala na sa nakikaganan. Yan, magdarag laugan na kung ano dyan. Bako nung wala sabi ang matari na ekonomista. Yes. Oho. Sa daingani, may ekonomista di ba? Natatagay ninda gigibo yan. Isipin mo kung halimbawa, so sarang galo na shampoo. Oho. Pirang sasian mahanip dumaan. Oho. Kung galon ang binita mo. Yeah, okay. Di ba sabi? Opo, So, yeah. siguro tabi, duman sa before the fact na mag-generate so basura, duman sila mag-concentrate. Okay. Iyan man ang tabi, BP, kasi grabe na talaga ang problema sa basura. Opo. Okay, iyan man ang tabi, BP, sana magtarabangan na boss. Yeah, oho. Ipaabot tabi duman sa mga dapat magtarabangan na boss. Okay. Iyan lang tabi, BP, good Salamat morning. Nico. Salamat, di ba? Ayan tabi ang ano ini, ang mga, di ba? Ay, itong, ayan nga napigasabit ha. Tungkol dyan mga tugang sa mga batas na pag grabe na, saka kita mahiro. Pag pa, sige sana. O, bala. Alas 8:25, oras po sa Pilipinas. Magbabalik ka na. Ay, sandali na. Yung live ko na, wala pa ano. Sandali lang ha. Taba kamalingawan ko ini. Basahan ko na bago kita mag-commercial break. Ngunya na pagkaaga. Didi po mga tugang sa tuyang programa. Sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaaring tumama. Tulad ng sakit ng atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Wag naman, gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Wag babayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet, exercise, at ngayon meron ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito. May silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang isang pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay, maaaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro liver, protection, pro health, pro treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Seryoso 8:27, magbabalik ang hapot makalipas kini. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis.
mag-artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-artrisin. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pag-ubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940-0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Magandang araw! Kasama natin ngayon si Sir Ray. Dala ni Sir Ray ngayon ang kwento ng pag-asa sa kabila ng pagdadialysis. Sir? Dati, hirap na hirap ako. Lagi akong pagod at masakit ang katawan. Pati na yung paglalaro namin ng basketball na hinto eh. Sir Ray, alam namin na hindi madali ang pagdaan sa dialysis. Ano po ang nagbigay sa inyo ng pag-asa? Totoo. Pero habang inaalagaan ko ang sarili ko, sinubukan ko ang kidney care. Ngayon, masigla na ako at tuloy-tuloy ulit ang buhay. Hindi madali ang dialysis. Kaya mas maganda ang prevention. Iwasan ang dialysis, protektahan ang kidney mo. Gawing araw-araw na suporta ang kidney care. Available in all drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang kidney care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anak. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth,
Sabay ka na, tara na, saan ka ba pupunta? Yashana, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip, shopping need not be expensive. Yashana, Yashana Mall. Yashana, Yashana Mall. Yashana, Yashana. Ibalong Festival 2026 Calendar of Events August 7 to 23, 2026. August 3 to 10, Ibalong Mural Painting, Ginikanang Bicol noon. August 6 to 8, 8 Bicol Construction Expo, Biconex. August 7, Ibalong Grand Opening and Ibalong Agri-Trade Fair. August 8, Legazpi Art Pop Market 2026, Legazpi Open Pickleball Tournament 2026. August 9, 2nd Ibalong Provincial Table Tennis Tournament 2026. August 11, Ibalong Festival 3rd International 9-Ball Billiard Tournament. August 13, Ibalong Z, a Bicol musical. Hurno, the first Ibalong Bakers Congress 2026. August 14, Baile de Ibalong Regional Dance Showdown 2026. Ganda at galing ng Legaspeño, pagpupugay sa mga makabagong bayani ng Ibalong. August 15, Ibalong Music Fest, LCC Supermarket Famron Year 2. August 16, Bantong, Kwento at Kulay ng Kabataang Ibalong. 2nd Ibalong Festival National Open Karate-Do Championship. 2nd Ibalong Festival National Airsoft Competition, Legazpi Siege 2. August 17, Ibalong Festival Grand Job Fair 2026. August 18 to 19, Ibalong Agri-Trade Fair. August 20, Vocal Warriors, the Ibalong Sing-Off 2026 Grand Finals. August 21, Mutya ng Ibalong Coronation Night. August 22, Ibalong Street Dance Competition. August 23, 2nd Ibalong Golf Tournament, Ibalong Closing Program, and Concerto Pasasalamat. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of TBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot, kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan.
May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kapag hanap mo'y karne na sariwa at dekalidad, nung meat-chop ang sagot, subok na at tapat. Skinless na manok, malinis at ready iluto. Perfect sa pang-ulam ng buong pamilya mo. May longganisa na malasa, pang-almusal na swak. Bawat kagat, ramdam mo ang sarap na di tinipid kahit saglit. Siomay na juicy, paborito ng bata at matanda. Nung meat-chop ang pangalan na tiyak mo maaasahan na. Kung gusto mo ng frozen meat na fresh at sigurado, nung meat-chop ang choice na swak sa budget mo. frozen meat na quality, panalo sa presyo talaga. Sa lasa at linis, ramdam mo agad ang kaibahan. Nung meat-chop ang tunay na kaagapay ng tahanan. Almusal hanggang hapunan na busog at saya. Longganisa, skinless, siomay na pampasaya. Frozen meat na madaling lutuin kahit kailan. Perfect sa abalang oras ng bawat tahanan. Kapag kalidad at sarap ang hanap mong tatak, nung meat-chop ang brand na hindi ka bibiguin kahit saglit man lang. Sariwa, malinis, abot kaya ang presyo. Nung meat-chop ang katuwang mo. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a TESDA registered training provider for the following TechVote program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa sa DCGB. Kaso hapon, dito na po dan si punong barangay Villar, mga tugang kan barangay Salvacion, Campo Langgita. May pigreklamo sindang, ipinagranita po mga tugang sa kwan, ipinagranita po sa Department of Agriculture, si punong barangay Alex Villarno, may pigranitang concern sa DA, Regional Office, and kasuhapo, nakahuron ko man ang tagapagtaram kan Department of Agriculture. Pero bago po yan, kahuron mo na si Kapitan Villar, Alex, kung kumusta po ang sitwasyon kan water system da dyan o irrigation system dyan po sa barangay Salvacion, Campulangi na may nakantidad ng 10 million pesos. Kap Alex, maray na aga po. Aga po, sir. Opo, Kap, order po kita digdi sa DCGB, si Henry po ang sa imong kahuron. Kumusta po ang status kang irrigation system dyan sa barangay mo na inot nang ipinagreklamo kan mga farmers sa tabi dyan, Kap Alex? Sa ngunyan po, ang status sabi, sir,
apat lang na parauma na nabibinitisaran. Sa kanyang project sa inyo, dahil tinapos ka ng kontraktor. Okay. Kaya sa kunyan po, ang complaint ko, paghanap sa kontraktor, tanay matapos niya po ang proyekto ngayon. Opo. Ano po ang target ko pirang ektarya, budbuda pirang parauma ang dapat magbenepisyo kang irrigation system tabi Kap Alex? Sa kunyan po, ang number naman, nasa 13 parauma. Pira po? Pira? 13 parauma po. 13 parauma. Okay, sige po, go ahead. Bukod sa Kutnugan, sa Neighbor Barangay. Iya po. Kung ang tubig, pwede ka presyon ng abuton sa parting baba. Oh, ining 13 ini, Kap, pirang ektarya po an more or less? Siguro po dahil mababa yung mga 50 o buong mga baba man. Na ektaryas nin umahan. Ano? Okay. Ano po ini? Saan po nakabugtak iyan na proyektong iyan? Sa Kutnugan o sa Barangay Salvacion? Saan po ang gari itong pinaka puon kang irrigation project? Sa mismo pong Salvacion. Sa Salvacion. Sa Salvacion. Okay. Oh, okay. May po ini pig-turnover sa barangay nindo? Dahil po ini pig-turnover sa barangay, ang nag-receive po ang turnover. So, presidente kan farmers kayo. Farmers. Saan po yung presidente kan Farmers Association dyan? Sa kaninot po kaya, sir, duwa so Kutnugan Salvation Farmers Association. Opo. Ngunyan, na election ka rin officer, so napili po na presidente, taga Kutnugan. Okay. Iyo po ito, so nag-receive kang proyekto ini, na in-accept nindan, tapos na da, samantalang da ipaman. I see. Okay. Kanina po ko kaya Kapso DA, ang report talaga sa INDA, completed na ang project, receive na da nga ni kan Kutnugan Association, Farmers Association. Totoo man ang gadpalan? Opo. Yan ang notisya ko. So taga-digdi sa Muya, Vice Presidente sana, dahil man siya pinaaram, kan mag-accept kan proyekto po. Opo. Pinangalas man ako, ano po ini? Talagang ang programa, ito turn over dapat sa Farmers Association o Irrigator Association? Bako man po tabi kap sa kuan? Bako man talaga sa barangay? Dapat po. Siyempre sa barangay ko ang proyekto, makaaram man lang ako. Kaarap ko yan, minsan, nakaaram lang ako, kanigwa na pong problema. So, kanina yung dati, na pinakaaram. Okay. So, paano po nino na-confirmar na ang proyekto ba ko patapos, dahil pa po tapos, big turnover na? Inako na? Iyo po, dahil po talaga tapos, at kan magdidig po nga si Sir Jimmy. So, mismong dinumanan miso, so tubo na ba't duduksyongan duman sa receiver. Opo. Karayuan pa po. Kaya kayo po ng 35 pang Oo. Kung bumapabot sa receiver, tangari po na sakul na so gabot sa parawa magkinabang. Okay. Okay. Sarog pala ka ng sitwasyon dyan, adi. Ngunyan po ka, ano ang kwantabi, ano ang sa ngunyan, paano pag nag-ooperate man ang kuha, nag-ooperate pang aligasyon, nag-operar man siya, nag-under man siya? Nag-under po. Kan sarong buwan, nagbibiman so DA, naayos po, naayos. Nag-under siyang ilan. I see. Pag mainit po, na-under. Pero sabi, di na nakakaabot duman sa harayo na parte kanumahan? Tama? Tama po, sir. Sa tao lang siya nag-abot, so apat lang na para mo nag-beneficial, sa dahil man nakaduman sa medyo mataas na lugar. I see. Po, sa receiver, duman mo na makaabot sa tubig bago ma-distribute sa mga umahan. Okay. Arong kayo ni Kap, nakaurong ko si Ma'am Love Gorin, so PIO baga kang DA Regional Office. Ang sabi niya, nag-request na ko gari surat, address kay Director Rodel Tornilla, so the regional director, baka na po pwede mag-letter ka mo duman. Gari, ang laman kan surat, nagari nag-inquire ka mo tungkol sa sitwasyon kang project na iyan, ano sa status niya. Wala gari gusto nito sa barangay na kamon mag-asumer tabi kang operasyon kan, pagmanihar kan irigasyon na yan. Gari araw po ka yan. Sabi niya, ang report talaga sa iya, tapos na po ang project. Kung sabi yun, tapos na ang project, di na da sindaki pundo
na pwedeng magamit duman sa request na nga dugtungan ki mga 35 pidasong tubo pasiring duman sa lugar. Kaya po, kay ponda po na magsurat ka mo para gari mabudgetan iyan tabi through Director Order Tornilla. Ano po sa hiling mo tabi, Kap, Alex? Siguro po. Para tawin ka muna sa contract. Hindi? Oo. Di naman. Magunsya ka. Paano? Ako nagkasigpan. O, tanong sa sayo. Yeah. Tapos sa contractor, pinayaan na na. Opo. 10 million yan, di ba? 10 million pesos, Kap? Kupuarang tapos Di mo aram sa kantin. Okay. Anyway, arog na lang po kayo ni an pwedeng maikwanta. Sabi ni Love, Ma'am Love Gorin, willing man po silang magtabang. Kaya lang, siyempre, ma-request kanyo funding ta. Ang report nila dyan, completed na po ang proyekto. Pangyari. Hindi, pwede mo ibig na pala nito. Iyon na nga niyan. Opo. Dahil ka mong plano na gari mag-ibong resolusyon tabi, Kap, address sa Regional Director kan DA? Pwede po. Yung ipangari po na naisipan nila na sinukulit na kami sa inyo. Sabi ka na hindi na mabalik ka sa tapusan dahil hindi na siguro po na action na resolution na pwede nang mag-request another time po, araw ka yan. Yeah, opo, okay. Sige, Kap, kung halimbawa man po makagibog ka mo kay letter tab address kay Regional Director Order Tornilla kang DA, ma-follow up ka pag napareceive na naman. Talita po pondohan inita. Dapat manginabang ang mga farmers dyan, susog duman sa specification kang proyekto. Dahil pwedeng arog po ka na ang nakikinabang apat sana na para uma. Opo, sayang nga na po ang tubig. Yeah, opo, oo. Pero nag-under man sa irrigation, ang problema lang kung paano makaabot duman sa kabilugan kan mga farmers tabi, di ba Kap, Alex? Opo, dahil nasapo, sa baba lang, so naabot ang tubig. Sa bandang taas, nakaabot. Yeah, opo, okay. Si Bita Kap, pwede po, kanyang, pag nakasurat ka mo, pa-inform mo, i-text mo lang po ako or si Jimmy, ma-follow up po kami duman sa DA, ha? Para pagtarabangan ta po na marasolve ang problema ta. Ayo po, maaga sila ako kasi Jimmy, kan pangaran kan pinakahid po kan DA. Sige, i-text ko po sa imo after kang program, so full name ni Dr. Tornilla, tapos, yan tabi, update mo po ko ng latest na mag-ibo po nindo, ha, Kap? Opo. Nakulo na salamat po. Salamat po na maray sa DCGD sa pinatabangan po kami. Iyo nga ni po. Dahil ko kaya na mabayaan ka mo dyan. Ako nagdakula man po ako sa bilang. Aki po ako para umakap. Kaya pag-araw ka na sitwasyon, naharan ang puso ko sa indong mga paraoma eh. Opo. Tsaka sayang po talaga. Yeah. Sayang. Tsaka kung dahil mo nagagamit kang pagkabuan, sayang, it defeat the purpose. Kung nata nagkaigwa kay arog kaya, naklasinin proyekto sa lugar nindo, di ba? Opo. Okay. Sige, Kap Alex, salamat na maray. Mabuhay po kamo. Ingat po kamo, Permi. Salamat man po. Opo, thank you so much. Mga tugang Kapitan Alex Villar, kan Barangay Salvacion, Pulanggi Albay, may kinaaraman po sa concerns ninda dyan sa bagay na yan. Magbabalik po ang hapot. Makalipas lang kan mga patalasta. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Smile always!
Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas, Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas Tigdas, Bicol. Hapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Sige, dagdagan ta mga tugang ang mga report. Hali po dyan sa luwas kay Ban Mega Force Patrol. Karen Ala, may dagdag na bareta. Karen, good morning Karen. Hello Karen. Okay, dumana muna kita kay Joshua Bino, 6 minutes before 9 in the morning. Joshua, good morning, go ahead. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag na itong bareta, 10 milyones pesos na kantidad ng pondo na kinakaipuhan para ma-realisar tabi BP Henry ang plano na makapagdagdag ng kurso sa Daraga Community College o DCOMC, particular na ang Bachelor of Science in Criminology. Pag-proseso na initabi BP Henry sa sangguni ang bayan kan Daraga Albay sa paagi kan Committee on Education na pinamamayuhan ni Konsehal Warren Sorsogon. Nakapag-condiser naman ng mga committee hearing asin duman na pag-araman na bago maaprobaran kan Commission on Higher Education o CHED ang nasabi ng pagdagdag ng kurso na criminology dyan sa DCOMC, kay Tuhan, kompleto na ang damos, mga pasilidades, laboratorio, at least igwa nin duwa na regular faculty, asin igwa naman dapat nin sarong din. Kompleto na dapat pati ang firing range. Kung kaya sigon kay Konsehal Warren Sorsogon, 10 milyones pesos ang kakipuan na nindang pondo para maghibo itong mga pinagahagad na requisitos kan Commission on Higher Education. Ngunyan, dahil man kakayanon kan DCOMC ang pag-finance kana o nambita ng mga kaipuan iburugtak para ma-realisar ang planong ini. Kung kaya kaipuhan talaga ang tabang kan lokal na gobyerno. Kaya ang magiging plano kan Committee on Education, itong 10 milyones pesos na kantidad din pondo, hihinguwahon na maisabay na ito sa budget para sa taon 2027. Target, sigun kay Konsehal Sorsogon, pag-abot kan taong 2028 o baka 2029, baad lamang ngaya ma-realisar na ang DS Criminology dyan sa DCOMC. Namagunta BP Henry ang pagkitaguro niya to kay Konsehal Warren Sorsogon. Ito po ay nangangailangan at least ng 10 million o mahigit pa doon para may sakatuparan po yung minimit o hinahangad ng DCOMC na magkaroon ng bagong kurso. Ito po yung Bachelor of Science in Criminology. Nangangailangan po talaga ng tulong itong DCOMC sa ating lokal na pamahalaan at sa pamamagitan din po ng Sangguniang Bayan na magkaroon ng resolusyon upang maisama ang budget
para sa pag-aproba ng bagong kurso na ito sa 2027 budget. So with that, wala na tayong magiging problema. Pag ito ay naisama sa budget at naikasa sa katuparan, by 2028 po siguro, sana, or 2029. I'm hoping 2028. Sana po. Ang PBBP na pahayag Consul Warren Sorsogon may kinaraman sa plano BS Criminology dyan sa Daraga Community College. Okay. Yan dito ang dagdag na storya, Josh Babino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan. Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ko alas 3 sa programang Pinky on Mawebe. Ini po si Henry N. Goodbye, maray na aga. Lepong personalan, kita po taghapot lang. Mabuhay. Mula sa mga Anhapo